Good morning guys, nandito tayo ngayon papasok ng Eastwood City dito sa Libis, Quezon City. Father's Day ngayon, mamasyal tayo dito. Dito tayo sa isang mall sa Eastwood City. Papasok tayo guys. Nandito tayo ngayon sa loob ng mall. Sa may Eastwood. As usual, konti pa lang ang tao dahil sa pandemic. Ganda ng kanilang ceiling, no? Ang mall. Ayun na Robinson. Matagal na. Diyan si Owen. Sa marketplace. Lunchtime. Anong bestseller nyo? Ano ma'am? Breakfast po tayo. Mahalaw breakfast naman. Ah, gano'n. Breakfast, walang lunch. Meron naman breakfast. Alin dyan? Ayun ma'am, mga seafood, ribs, porchas. Bawat po. Dito, kumain kami dati. Grabe ang presyo dito. Pero masarap siya. Kaway-kaway. Ayan ang malaking may malaking cake dito ang contest.
Yari, kakainin mo. Yan. Happy Father's Day, darling. Ayan ang cake mo. Happy Father's Day. Ang laki ng cake. JY mo. Kukuha na kita picture dyan. Hello. Kunyari, kakagatin mo. Andito tayo sa Soul Sky Revolving Restaurant. Korean ito, Korean. Umiikot ito ng 350. Ito yung umiikot na restaurant, guys. Tingnan mo. Umiikot siya. Magalaw siya. Dahan-dahan nga lang, oh. Nakikita mo, overviewing ka sa Libis. So, sarap pagkain dito. Korean style. Ang daming people. Ito ang pangalan ng restaurant, guys. Punta kayo dito, guys. Maganda rito. Ito, guys, ang Soul Sky Revolving Restaurant. Umiikot ito. Dahan-dahan. Two packs. May wala po isa.
Ayan pa sa dish ma'am para maganda po. Yan, meron. Paano ba yan? Hindi ko alam yun. Side dish Sarap yan, mga side dish yan. Pwede niyo po sir para Sarap yan, oh. Sarap yan. Ito rin po, pwede po para Parang kaunti lang pala ang soup. Akala ko pa yung may parang noodles. O yun na nga yan, pulbon. Bulgogis po. Bulgogis. Yes po. Siya yun. Hi guys, Korean. Ubus lahat guys. Nawala na yung poste, oh. Umiikot talaga itong restaurant ng Soul Sky Restaurant. Dito sa Libis. Eastwood Libis. Tawag dyan. Korean. Korean halo-halo. Thank you for watching guys. Till next video. Bye-bye.